Hello everyone, my guest for this interview is a model from Lipa City. He's been in the industry for quite some time now. May I introduce to you, Seljay Pasha. Hi Seljay! Hi guys, I'm Seljay from Lipa City. Ayun. So Seljay, kwento mo naman, paano ka ba nagsimula sa modeling? Wala talaga akong idea. So, nagsimula yun sa Mr. STI. Doon ako, pinili ako nung parang teacher doon. So, pageant? Pageant. So, bukod sa Mr. STI, ano pang pageant ang sinalihan? Parang pinaka-major na yun. Lipa. Ginoong Barako. Ginoong Barako. Ikaw yung winner, di ba? Kailan yun? 2017. Yes. Mm-hmm. That from then, tinulungan ka na ni Tito Ray mo na makapasok sa modeling industry. Yes, at karamihan niya, marami ka na nagawa sa kanyang shoots at mga shows, no? Yes, Seljay, ano masasabi mo so far sa fashion industry? Ano ang pwede mong ma-comment? Kasi you're considered a new one. Kasi nag-pandemic, di ba? So, wala talaga nangyari masyado nung nag-pandemic, di ba? Yes. So, ano yung masasabi mong naitulong sa'yo, masasabi mo tungkol sa fashion industry? Na-build talaga yung direct yung confidence. Yung talaga number one na-build ko. Tapos, ang dami ko nakilalang friends. So, yun nga, ang dami ko natutunan sa kanila. Bukod sa modelo, no? Mayroon mga designers, yes, mga stylists. So far, ano yung biggest na nagawa mo na? Na project? Ano ba? Para kasi yun sa ramp yun, yung fashion ramp. Ang mga ginagawa mong fashion shows, Philippine Fashion Revolution. Tama. And then, bukod kay Ray Lazaro, sino pa yung kinoconsider mong mentor sa industriya? Siyempre, direct ka pa. Bukod sa akin, iba naman. Meron pa bang, I'm sure meron pa iba, di ba? Sina Tito Alapian, Tito Ivan, Tito Inel. Correct. Sobrang dami na dito. Pero among the models, sino yung pinaka-close sa'yo? Yung masasabi mong close talaga sa iyo, ha? Kasi direct si Ricky talaga. Ricky Hao. Kasi magtagalipa kami pareho. Pero nung nakilala ko sina Marvin, sina Gab, yan, sina Brian, yan. Mm-hmm. Talaga yun mga... Mga kasamahan mo yan dati, no? Mm-hmm. Sa isang pa-contest, no? Tapos na naman yun at kaka hindi naman naging magandang experience mo doon. Mm-hmm. So, mag-concentrate na lang tayo sa mga... sa mga mangyayari at nangyayari sa iyo. So, how do you paano mo inaano yung sarili mo, ipiniprepare para sa mga shows? Anong may routine ka bang ginagawa? Meron ka bang exercise? First thing is diet. Talaga diet talaga. Kailangan maliit yung waist. Dapat talaga umpak talaga muna yung jawline, kailangan lumabas. Tapos yun, practice lang lagi ng paglalakad. Kasi, tapos, LJ, di ba parang in a way, nag-concentrate ka muna sa studies mo. Yes. Tinapos mo muna yung schooling mo. Kaya nung nakita kita after you graduated, medyo lumaki ka, no? So, paano ngayon? Medyo napansin ko, lumiit ng konti, di ba? Medyo bumabalik na yung dating pangangatawanan. Pangangatawan. So, Seljay, ano yung ginagawa mong exercise o diet ba? Meron ka bang sinusunod na regimen? Gym talaga ako. Nag-gym ka na yun? Morning cardio. Okay. Morning cardio. Tapos diet. Less rice. As possible, wala na talagang kanin. Tapos bakit dinesisyon naman pumasok sa fashion industry? Bakit talaga? Ano yung motivation mo? Para maging proud yung mom. Para maging proud. Pati mga kapatid, di ba? Yes, lahat sila. Pero meron ka pang isang ambisyon eh. Aside from the course you took in college, balak mo maging steward. Yes, you want to fly, no? Yes, as a steward. Anong ginagawa mong steps para masunod mo yung ganung ambisyon mo? So ngayon po, syempre, yung pinaka-weakness ko kasi communication skills. So yun yung pinapractice ko hanggang ngayon. Siguro next year or kung may sunod na hiring, subukan ko lang. Join lang ng join, di ba? Hindi naman niya masama yun. Mm. Ano pa ba yung future plans mo? How do you see yourself, say, 10 years from now? Mm-hmm. Direct makapag-settle ako sa ibang bansa. Okay. Sa ibang bansa talaga ang gusto mo? Kasi biggest dream ko talaga is maging pilot. Pero bakit sa ibang bansa? Hindi ka ba masaya sa Pilipinas? Saan naman direct?
may mas malaki talaga lang yung opportunity sa labas ng ating nasa. Yun na nga lang, di ba totoo yun? Paano kunwari, nasa abroad ka, steward ka, bigla may makakita sa yung agent sa isang bansa. Okay. Will you try modeling also abroad? Pwede ka. Bakit hindi, di ba? Pagkakataon naman yun. Pasensya na po kayo, meron lang coaching nagpaanda. So, maingay. But, you know, tuloy pa rin po interview natin kay Sel J, di ba? Sel J, sa mga bata ngayon, no, I'm sure may mga nanonood. Kasi sa aking analytics, nakikita ko, pinakamarami nanonood from 14 to 25 years old. No? Anong masasabi mo sa kanila? Yung mga gustong pasukan ng male pageantry, at saka ang modeling. Yun lang. Kasi ang pinakamahalaga kasi talaga, just be yourself. And i-wear mo talaga yung best confidence na meron ka. Tapos patuloy lang, i-build yung dapat i-build. Yan, dapat. Importante yung mga skin, yeah. Good set of teeth. Oo. Tapos patungkad, matulog na maaga. Ngayon, di ba, endorser ka na isang skin clinic? Di ba? Kumusta naman so far? Solid. Oh, kita naman yung ano. Oh, kita naman, 'di ba? Tsaka mabait din yung may-ari, yes, si Marjorie. Oh, love namin yung si Marjorie, 'di ba? So, Sel J, i-rate mo yung presence mo sa industriya from 1 to 10. 1 is the lowest, 10 is the highest. At bakit? Sa ngayon, direct ano, 8. Bakit 8? Sige nga. Kasi nung, yun nga, bumalik na yung, after nung pandemic, bumalik na talaga. Tapos, bumabalik na yung mga rockets. So, yun, tuloy-tuloy. Nakakabalik na. Nakakabalik na, no? Yes, buti naman. Projects ka. Oo. Nung pandemic, ano ginawa mo? Aside, di ba homeschool ka noon? Yes, po. Anong ginawa mo sa modeling? Anong mga projects na ginawa mo? Direct, ano yun? Karamihan talaga, shoots. Shoots and virtual, no? Yes, naging part ka ng virtual ko, eh, di ba? Oh, mabuti na lang may ganun tayo, no? I mean, personally, if I may ask, did the pandemic affect you? Somehow. Sa talaga sa ano, sa career naman, oo talaga. Oo. Sa what about sa mental health mo? Naka-epekto ba? Kasi karamihan naapektuhan eh. Ikaw, kumusta naman? How did you handle the pandemic? Ano naman direct? Nung una talaga kasi, marami akong ginagawa. Yung hindi pandemic. Ngayon nung naging pandemic. Kasi lagi ako lang sa labas direct eh. Ah? Tapos nung hindi ka natakot? Hindi naman. Nung before pandemic, lagi ako lang sa labas. Mm-hmm. Pero nung naging nag-pandemic, yun, lagi na ako sa loob. Tapos puro online games na ako. Hindi naman ako masyado mag-online games eh. Mm-hmm. Tapos din ako nung time ngayon, puro na-addict, napupuyat. Masira yung ano ko dun. Sabi ko, ba't gano'n yung routine? Puro eyebags, eyebags na ako. Tapos, yun. Pero ano naman, na-handle naman. Siyempre, laging nagpe-pray. Sel J last na ito. Sino si Sel J Pasha? Si Sel J Pasha ay isang mabait na bata at maka-Diyos. Yun lang ang sabi ko. Pero kung hindi man nalata, pero ano, maka-Diyos ako. Oh, pero palabiro lang talaga yan, no? Madaling makasama ka, maka-ano niya, maka-vibe sa mga tao sa industriya. Sabi ko lang naman, dapat tamang pakikisama. Di ba? So I hope naman, Sel J, in the many years that we've been working in projects, sana naman may natutunan ka from the years, no? Since 2018 na nakilala kita. May pagsisisi ba? Walang pagsisisi. Masaya ka naman sa industry. Okay. Daming opportunity. So guys, yung mga gusto mag-step out sa kanang comfort zone, kasi gusto maging model, simulan nyo na. Mag-prepare na talaga. Kasi big opportunity ang matatanggap nyo. Pag na-perfect nyo, yung kailangan nyo i-perfect sa mga sarili nyo. Yan. Tapos mentor nyo pa, direct ka tayo. So anyway, that's Sel J Pasha from Lipa City. Yes. For those who are interested, sa kanila mahahanap Sel J? Sa? Social media mo, Facebook, ano? Sel J Pasha lang, Facebook. Sa IG, SJ-Pasha. Yun. So yung mga gustong kumuha sa kanya for commercials and ramp modeling, nandyan lang po siya. And your cellphone number is? 0945-462-9771.
sana yung mga legitimate naman ang tatawag, no? No, ang matinong tao ito si Sel J. I can vouch for that. So, please patronize Sel J. He's one of the upcoming models in the country. Sana hindi pa siya kunin doon sa pagiging steward niya. May time pa para makapagtrabaho with us. Okay? Thank you, Sel J. Thank you for this interview. Bye-bye.